Hello, good morning mga kapobre. Mayang buntag, kini ang yung lingkod si Exotic Peace. Kini mga kapobre, pakita kaninyo na ako ay mag-travel. Magta-travel na naman ako ng 3 araw. Dito pa rin sa Abu Dhabi, pero sasakayin mo ng 1 hour sa bus, ka nakaupo 1 hour. So, doon ako kasi alam naman ninyo ang trabaho ko is part-time. Mag-dog sit ako doon. Magbabantay ako ng aso. So, papunta na ako doon ngayon. 3 araw lang po. So, ganito po talaga ang life sa being abroad. Ni kapobre. So, mga guys, mao ni gidala yung tawag kong bag sa og damit sa 3 araw ko. Kasi para sa ekonomiya, para sa pamilya, kailangan talagang kumilos, lalo na yung trabaho ko is wala akong employer. Is part-time lang talaga. So, tatravel na naman ako ng 3 araw. Kasi mga kapobre, na anak ko diri sa akong gianhian. Mao ni ang view sa na ako'y kauban sa may kinakoy nakaila nga nakasakay na ko mga bus. So may kaila sa kong giubanan nga pag-ari nako. So nakoy kauban kay first time pa taon ako ni ari diri sa ilang Rocky, kay ni malin man silang balay. Kahiun ra ko masak lakad akong iro day no. Dako kay iro. Hay mga kapobre, napagod ako isa sa gihanap sa bahay nila Rocky kasi bagong lugar nga. Napaihi pa ako dito ako sa Banwa. Nagtanong ako sa katulong na saan ako iihi, pero Indonesian kasi ito. I asked here that where I can go pipi. She said to me that namula ako mga kapobre dahil init nga, naghanap ako sa bahay nila Rocky. Pwede daw ako mag-ihi dyan. Pero nahiya naman ako. Pwede. Yeah, my friend, there is. Here, can pipi. Yeah, but what I can do it. Then not allowed. Yeah. But there is nothing bathroom here? No? No. There also bakala but not allowed. Not allowed. Where bakala? This is bakala but not allowed. I asked before not allowed. Someone told me that one Filipina there told me that I can sit there like just pee. I can see she said. Yeah. But I feel shy no, maybe someone there the people there looking at you in downstairs. Nahiya naman ako baka tao doon. Nalala ko nung when was I a child in Philippines, doing like this, sitting in the grass. Me also in the jungle. Yeah, in the jungle. Mas mahusay pa to mag-English. She's better English than me. In jungle like that. Yeah, in jungle, yes. Yeah, my friend. What's the nationality? This one? Pakistani. Pakistan? They are good? They're good because I'm already 5 years old. 5 years? First baby after second one. So, where I gonna Only sit? they can use. Very little. You know, Fast, no? I'm just sitting. Fast. Wala
man tayo ano ali. Din close. Balay diri mga kapobre, ilang mga balay ng ani diri. So diri ko naglakaw-lakaw lagi ko nangita ko sa balay init ba kistanan. So hingon ani. Nangita ta ko silang balay asa padung ani. Uban nilang ko ninyo. Iunya. Pag-abot pa dyan ako diri baga kasi ang mga putik baya is on time. So 11:30 ang akong time sa pag-ari. So naabot ko 10 o'clock. So naglinggo-linggo pa tang ko sa park sa mga kuan. May mga nani sa kong nakita dito. Mao lagi ito nakaihi ko sa kasakit sa kong puso. Nangihi na lang ko sa daruhan. Niungad na lang ko ito. Kaya wala man sila bathroom na free. Wala may bathroom diri nga free. Wala pa sa kong kaila. So niya na, usa ka nanin ako Indonesian, pwede ka mangihi din, nangihi sa ko dito. So mga kapobre na yung tawag ko diri, kauban ako ang iro, kay tagiyan yung balaya, good. Baga-amo na nako sa una. Nya karon namalhin na sila og balay, kay kuan kanang sa pangalan na, namalhin sila diri, kay naamang bak, luyo ba? Nay gamayng garden naman sila iro, pwede na mo ikot-ikot ang iro. Sa una dito sila sa Inuayo, sa una dito sa ilang Snook dapit, dali rami niya tawgon. Kami tagalimpyo, ako'y tagalimpyo tagalini sa balay. Karon kay layo man niya, biyahe pa kagus ka oras, so wala ko naglimpyo. So kana sila kung magbiyahe sila mag-out of town, tama ba to English na ko? Kung magbiyahe sila, tawgon jud na nila, kay magbantay ni Rocky, kinaanad naman na siya, hindi si Vanessa. So mga kapobre, mao ni ilang balay. So nindot kay ilang balay mga kapobre kay wala ilang sulod. Nindot ilang balay social. Unya, pag-abot jud na ako diri ganiha. Pag-abot na ako, sakit kay akong ulo. Wala ko ninomong tubig to, mas Rocky to, Rocky dito. Turas Rocky. Hi Rocky! Come. Rocky, come here. Shh. Let's go. Rocky. Shh. Bye. So pag-abot yun ako mga kapobre, siyempre mauwaw patawo. Kay nabi ako'y team nga premier akong gisuportaran, di ba? Kay bawo na mo diha kinsa. So, karon mga kapobre, pag-abot yun ako, taon pa na ako, nalit na ko sa akong team og support. So, pero nag-istorya man jud ko ninyo, di ba? Magbiyahe ko. So pag-abot na ako mga kapobre, nagkuan pa kog mga 30 minutes siguro, 45 minutes. Kuan kanang ay gwapa lagi ko diri sa ilang suga no. Nagwapa lagi ko kadiyot. So bisag sakit akong ulo kay tungod sa ilang suga siguro maputi ta ba. May na lang putaw na ang organic face mahimong unsa pangalan na mahimong fake na face, di ba? So may na lang, sa mga hater na ko dyan, see, it's me, organic, naging fake dahil sa suga. So mga kapobre, mga kapobre, pag-abot na ako jud, sakit akong ulo no, siyempre mauwa baya puta na napasila. So dili kita makamove ug unsa tong gusto. So napasbag ang akong laptop. So pag-abot, nagpunas-punas po taon ko niya, kung gikuan si Rocky. Pagkataod, nagkuan ko, patataod, giturturo pa man ko sa may-ari diri, nga mauna sa gibutang pagkaon ni Rocky, as ani bathroom, na ako higdaanan dito, gibutatan sa ko higdaanan, nindot kayo. Unya, pag-abot na ako yun diri, ipakita na ko ninyo ako higdaanan na, kay kanagod sila good, gitrato na kuan nilag kanang murag kuan kanang pamilya ba kay sa kadugayon biya pud namong kilala 4 years na gamay pa na sa Rocky. So kanang kuan nara ako ipakita ninyo ha, kini gid si Sir Adam kuan ni siya kay adto ko sa sala para wala ko daghang kuan kay tulo ra ba ko kadlaw diri.
So, nasa ko'y bathroom. So, mao na ang kwarto. Mao na siya. Ang higdaanan. See? Gikuatangan pa niya diha. So, napay kuan. Unya, mao niya ang bathroom. Nasa bathroom mga kapobre. Nga. Kuanan ko nila na nya. Kuan, tanawahan akong pakita ninyo ha. Na po yung mga kuan, kanang pag-abot na ako ganiya, siyempre nagpunas-punas pa ko. Nagbutang pa ko og kanang wifi. Aw, wala pa. Tapos sa tataod niya na ako ni sir nga. Sir, pwede ba? Niya na ako ni sir pagtataod nga. Sir, if you don't mind, English speaking na lagi. Kabaw ba po ka mga puti. Open-minded ba na sila. So niya na ako, sir, if you don't mind, kanay have a password. So, gitagaan sa kunyang password taon. So, paglipat jud nila, nalipat na. Nilakaw na, mauna maging mga, kita kung mga katulong jud. Paglakaw sa amo, di ba? Pagharap sa amo, bait-baitan jud ta niya. Munya, pag wala na, usa pa ta mo lihok, di ba? So, nangay kong password, isuwat. Niana ko niya nga, sir, isuwat lang ang password kay ba ko kung ibutang ra niya sa cellphone, paano ko ibutangan og password ang akong laptop nga kung cellphone siya mo butang, di na ko kabawas password. So ningon ko niya nga isuwat lang. So iya po taong gisuwat diri ang password. So mo to paglakaw ni sir akong gipamutangan mo tong nakasupport na ko sa journey. Pero pag human yun ako kuan, pag human ako basta nakauna lang ang cellphone o ang kuan, so nagkuan na lang ko basta nakauna ang naglungag sa kutaw, mao nilang sala. Unya, kuan naglungag ko kanon mga kapobre, gutom kaayo Kaybaw beta kitang Pinoy mukaon jud og kanon, lahig yung tinapay nya. Nagdala sa taong kog bugas gamay, nagluto og kanon dra kanon. Unya, bahala, nagluto ko gamay celery, gibutangan ako coriander og noodles nya. Kuan nagdala sa taong kog bugas, usa ko kahibaw man jud ko mga kapobre nga ang puti di sila hilig og kanon, hilig ra sila mga fruits, mga vegetable or unsa pa na diha. Nagdako bugas jud taon, uy kay lisod so di ta magdag bugas. So ako po taong gidang bugas saktor sa taon ako ini ka Friday. Unya kuan mga kapobre kanang mao lagi to nya pagtataod niya na ko sakit ya kung ulo di gid madasakit ya kung ulo niya. Mutong nikaon ko, naglingko-lingko ko, nag-support ko sa Team Journey. Kaya di man mahimog di ka mo support, di ba? So, unya, mao ni karon hasan to raki-raki. Di ako diri. Di man jud ko matingala aning amuha kay kining amuha dugay na man dugay na 4 years na ba. Unya kuan. Naa sila. Gitur-tur po ko ni madam diri sa ang balay. Cute mo po di ang balay mga kapobre na ha. Pakita na ko ninyo ha. Cute mo po sa di ang balay good. Oh. Kahoy man iyang kahoy. Nindot sa kailan kaya ako. Di ba wala mong bayad ang pangarap? Gay, bubuang ko ba yun? Kung may bayad ang pangarap, kailan kaya ako makabalay ng ganito, no? Sana. Kuan daw na prutas yung gihimong unsa na gihimong alak siguro. Wako kabaw giunsa na niya. Kay kabaw ka scientist ba na si sir, kamausan. Limo nang nasa sud mga bisag unsa na lang. So ambot usa ka na. Kunya giturturo sa tawag bayan kalaw. So mga kapobre diri na lang kukutob og daghang salamat sa inyong mga suportar. O gayo-ayo mo mga kapobre. Thank you so much sa inyong walang sawang suportar and see you on my next video. Salamat!